Welcome back to my channel. And for today's video, yan nga, naisip... Wow, right timing. So, yan, naisip ko nga na gumawa ng isang video about this. Nakita ko kasi siya sa Play Store habang naghahanap ako kung ano i-install ko. So, iPhone X launcher, kung ano bang itsura niya, or maganda ba siya sa cellphone ko or hindi. Yan. Ipapakita ko sa inyo na open ka lang yung screen recording ko kung ano ba yung nilalaman or yung setup ng iPhone X. So, wait po. So, ayan guys, kung makikita nyo, diba, meron ng parang iPhone X na itsura. And then, hindi pa naka-activate, kaya ganyan yung itsura niya. And then, punta tayo sa iPhone X launcher. Yan yung itsura, guys. Kung paano nyo makikita sa Play Store, just search Phone X launcher or Phone 10 sa mga perfectionists dyan. So, ayan, get started. Ito yung gusto kong wallpaper. And then, ayan na. Yan yung itsura niya, guys. Diba? Legit. Parang kapag try nyo guys, i-download nyo siya sa cellphone nyo, para talaga kayo naka-iPhone, I swear. Ayan o, itsura niya. Ang cute niya, in fairness. Pero hindi ko alam kung tatagal siya sa akin kasi hindi naman ako fan ng mga ganitong launcher. Tinry ko lang talaga siya if effective ba siya talaga. So, parang ang dilim ng lighting ko nung so, ayan. Ayan. Inayos ko lang yung lighting ko kasi ang pangit, hindi balance yung kulay, totoong kulay ko. So, ayan. Ito yung itsura niya. Ang cute niya lang, as in. Tapos, papakita ko naman sa inyo yung pinaka-home button. Yung home ng cellphone ko. Yan, babaan natin yung brightness para makita nyo maigi. Yan yung itsura guys, ha. Hindi ba? Parang iPhone. Yan. Tapos, i-zoom in natin. Yan. Tapos, slide to unlock. Tcharan! So, ayun na guys. Sobrang dali lang. Talagang na-amaze lang ako na wow. Parang naka-iPhone ako dahil sa launcher na to. Very effective ah. Ayan o. Tignan nyo naman. Nakaka-amaze lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Baka maaliw din kayo sa ganitong klaseng launcher. So, ayan. I-try nyo na guys. Free lang naman siya sa sa Play Store. Just search iPhone 10 launcher or iPhone X. Niya. So, yun. Thank you for watching this video. I hope you like it and subscribe to my channel as well if you want. And see you on my next one, guys.